Châu thấu ghê quá. Shout po sa people in the house. Ano bang nilagay kong pipe? Hindi ko nakalimutan ko. Yan, shouty po sa 5 people million in the house. Shouty. Yan, so gala mode tayo guys. Gala mode. Idol Albert. Shouty, Idol Albert. Idol Albert, tinig mo ba ako, Idol Albert? Patusok, Lods. Yan. Sige, Lods. Sige. Yes, dinig kita. Kasama ko yung ano yung magtatay. Isang oras lang ako, Idol Albert. Isang oras. Idol, mamaya kita puntahan ha. Kasi isang safe yung gamit ko. Baka may exit ko siya. O, diba? Isang oras lang to. Isang oras. Walwal ka, Lods. Oh, Idol Albert. Isang oras lang ako, isang oras. Sama ko yung magtatay. Idol Albert, try mong mag-live ng ano siya, patayo yung CP mo. Kasi itong viewers, si Lolo nagbibigay oh. Si Lolo nagbibigay pag vertical yung ano, yung live mo. Ito yung viewers ko, si Lolo nagbibigay yan. Hindi yan boosting, Idol Albert. Rem, isisend ko sa'yo mamaya. May isisend ako mamaya. Idol Albert. Mag-live ka sa ano, dito sa YouTube. Vertical yung gawin mo, patayo. Kasi ito oh, yung 23, bigay ni Lolo yan, hindi yan boosting. Sisend ko sa'yo mamaya, yung send ng ano. Yan mamaya, Lord. Sige, Lord. Sige. Isang oras lang to, isang oras. Daming tao. Punta tayo sa mall.